Ayos ang full kasal ni Kuya Chit ah. Okay, ready na? Makatawag ka. Ang kanta ay original song. Ayusin natin yung ano nyo. Isa mga kapitag mo naman. Okay, ready na kayo? Yung sa gitna yung bread and roll. Ayan, yung ano, pose. Sige, sige. Okay, music please. Awal muna. Hindi kasi ready yung audio video natin, di ba? Wala sila sa practice. Wait, ulitin natin. Okay, ready na kayo? O, palakpakan naman dyan. Energy ha, energy dapat. Ikembag mo yan, groomsmen. Pag may ano to, best partner, may sponsor daw. Okay. Ready na? Okay, go. Bumayli si Kono. Jem. Sigay kakiraan.
Yung gari yung mga nakantiwa, di ba? Nakandiwa. Nakawaan yung sili. Hindi. Ayos na.